kami mo. May miras tamo tuktok at yung libre merienda kaya niyo. Hindi ro magagawa. Kaya pansin na pura kanina. Ah! Una ka tao. Oy, wanted. Tara, doon. Una na rin yung mga ano. Ay, hindi, okay na yung bagya. Adalam na ko eh. Mauna ba yung dalawa na una kanina? Hindi pa kanyan pa. Pagapang kanyan. Buka rin tamo. Yan eh, uninong mo muna din. Sige. Sige po. Ulit. Yan. Record na. Ayun guide tamo, makakamera dyan. Kayo, Ira. Let's go. Oh. Sige. Aray. May pa yung cellphone mo. Uy, ay, ano? Bangila yan ah. Nanulan ti parang ating kag-out kanini. Lalagpas dyan sa lupa. Magit ako sa nanay mo. Napicturean mo. Fuck, bangin na talaga. Fuck, ang bangin naman ito. Ayo. Wala dinala niya kang patag. Oh, yung ating baba. Mantap mo ito. Magpas lang niya lubos. Ala ako pilam sisik pansit. Basta po katukloy kayo ni para na niya ito. Palit niya po kanyan. Kita parit ko katukloy ng wala. Oh, tapos po baba na ko po. May mojito. Motivation motivation. Pantana. Adjust mo lo. Bagya po. May ngatap. Sige, pisalot-salotan. Sige, ibatin ko po na. Ano yung pinakamasakit? May mas mahirap pa raw po dito kaya? Patalikod kuya? Oh, patalikod para di nakatakot. Gusto ko pababa eh. Para mas nakatakot. Mukhang tatalikod talaga ako ah. Hindi maganda yung talikod ako. Nanong gawa tamo ngayon eh? Na? Katutuki mag-swimming tana mo na eh. Apa ka dito mag-enjoy ta? Yeah. Ay, bahala naman dumi ng damit ko. Oo. Yung sugat di na lalaban. Diyan na pala yung katapusan. Muna ning kopya ko. Parang mas gusto ko nakaharap eh. Nakukuha ko yung view. Yeah. Woo. Tin, manipis lang yan. Kamo niya. Maganda ganun na lang eh hanggang baba. Ba't may sisiyo? Hindi biro ang pagbaba dyan, ingat. Baka malaglag. Oh, yung bag pasok mo sa
Jakulo. Lipotan pa. Oh, pabidyo sa baba oh. Maganda niyan. Opo, ito. Kaya nakaharap ako. Kaya lang ako na may delikado eh. Sa baba niyan. Pwede. Mhm. Wala na. Kuya na lang, magbitin-bitin ka na lang. Kaya. Ingat, ingat. Yan, adjust ko yung camera ko. Ano yung tatanundan? Pag bandon? Wala na buwakan. Gusto ko sana mag-enjoy, kaya lang delikado eh. Mahirap inato yung ganito eh. Hindi pa nag-enjoy ka tapos atuin mo. Pero ang sarap ng lambitin sana eh. Oh, ayun mo, sabi ko na ba eh, ayoko inato eh. Hindi dapat inato yung mga ganito eh, pero magsarap eh. Bangin to oh. Wala kang daanan dyan. Dito tayo gumaan. May buhangin na yung pa ako. Ibali na, buhangin lang yan. Shit, delikado dito. Sabi ko, hindi ko muna gagalaw yung forearm ko na maraming forearm muscle to ah. Yung forearm ko medyo injured eh. Pinapahinga ko muna eh. Fuck. Oh, Ma'am Kenny. Kenny po, para kami ang tatagot para kahit ano. Yeah. At least may tali dito. Si Lucy kaya pa. Oy! Psst. Next time sa mall na lang ako. May escalator tsaka elevator. Ay nako. Siya para paano siya. Yan. Tatanong ko. Okay. Side.